Nagpaalala ang Bureau of Fire Protection o BFP Lingayen sa mga Pangasinenses ukol sa nararapat na kaalamang pagdating sa insidenteng sunog. Alinsunod na rin sa selebrasyon ng Fire Prevention Month ngayong buwan ng Marso. Ayon kay BFP Lingayen Senior Fire Inspector Andel Combate, sa naging panayam nito sa IFM News Sigupan, importante ang pagiging alerto sa naturang insidente. Sa ating mga kababayan, maging dito sa Lingayen o sa ibang bansa man o sa ibang panig ng bansa man, yung palagi ko pong sinasabi mo, yung sunog po kasi ma'am, walang pinipiling oras, walang pinipiling panahon, walang pinipiling lugar. So, yung para maiwasan natin no, kailangan lang natin maging vigilant. Maging aware tayo sa mga bagay na maaaring pagmula ng sunog. Maging ito sa bahay, sa labas lang ng bahay. So, dapat alam natin ma'am. Ibinahagi rin nito ang iba't ibang mga hakbangin upang makaiwas sa sunog. Kagaya na lang po kung may mga gadget tayo na sinasaksak pagkatapos natin gamitin, punutin natin. Kasi isa yun sa mga matataas ma'am, lalo ngayon sa Pilipinas, isa yun sa pinakamataas na datos pagdating pinagmumula ng sunog. Tapos dadagdan natin yung mga pagkakaroon ng blackout, yung kandila, lighter, posporo, na napapabayaan lang natin na pag nagsindi tayo, dinidikit natin sa may mga light materials sa madaling mga bagay na madaling masunog. So iwasan po natin mga ganung bagay at iwasan din po natin na maabot ito ng mga bata. Kasi yung mga bata hindi pa nila alam kung anong kakalabasan nito, kung ano magiging ibubunga ng paglalaro nila sa mga bagay na ito na maaari maglikha ng sunog. So kagaya ng pag magluto tayo ma'am, yung mga kalan natin, hindi naman natin kailangan buksan ng sasaga natin naman, hindi naman kailangan enough lang na pagbukas natin, enough lang yung gas na tayangan na, kaya naman makapagluto ma'am. So, sabi ko ma'am, yung fire safety po ma'am, is everybody's concern. Dapat maging aware po tayo sa mga ganun bagay. Sa maliliit na bagay ma'am, kasi lahat ng pumunag, kung sila sa maliit eh. Kasi pag lumala, mahirap kasi ma'am, yun na natin ma'am. So, mas maigi na mas maingat kasi mahirap nang mawalan po ma'am ng tirahan, pati po. So, yun lang. Samantala, hinikayat naman ng mga residente na patuloy na makipag-ugnayan sa ahensya upang maging katuwang ang mga ito sa pagtugon sa naturang insidente. Mula rito sa IFM Dagupan, ito sa Idol Ronaraca, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.